Babe, kamusta ka na, babe? Ay, babe. Okay ba yung bagong bahay mo, babe? Oo, babe. Salamat, babe. Binilang ako ng bahay. Oh my God. Medyo ako na laki. So once again, nandito kami ulit sa Coho or sa Levant Coho, and we are invited by Sir Volts again. So thank you, Sir Volts, and thank you Coho for inviting us. Nandito po ang kanilang grand opening ng kanilang showroom. Ayan. So mamaya pakita namin sa inyo kung ano-ano yung magandang makikita sa loob ng showroom. Ayan. Napakalapit lang nito sa city, or easy access lang talaga yung location ng The Levant Coho. Kung pupunta kayo or kukuha kayo ng unit, so napakaganda nito. Yes. Meanwhile, we will be still accepting your reservations for the Levant Coho until the 31st of December. So, congratulations to everyone. Congratulations to our technical team. Palakpakan niyo naman ang ating mga engineers and production team. And of course, to the marketing. So, mas tataas pa po ang benta ng Subic, I would assume, no? Yes! Diba? So, mataas ng benta niya without the showroom, pero since may showroom na, dapat triple ang benta. Yes. Okay? So, congratulations everyone, and good afternoon. Yung unang itatayo kasi nila dito, parang ano lang, yung may coffee shop, gano'n, tapos merong, tawag dito, parang supermarket, gano'n. Nasa Vista Mall, all home. So yun guys, pinakita lang sa amin ni Sir Val kung saan itatayo yung pinaka-building ng Coho, and kung saan nilalagay yung unang Vista Mall here in Subic. Ayan, di ba? You can invite as early as now for your clients para mag-visit and have your reservation dito na sa opisina natin. Dito natin kailangan pumunta ng mall, mas nakaka-proud mag-present sa office, lalo kung ganito kaganda. Tama ba? Yes! So, ngayon, have your pictures. Thank you very much. later. Ayan, samahan niyo akong libutin ngayon yung showroom ng Coho. So, tara! So, pagpasok mo, agad na makikita mo is yung dining area. Then, at the back ng dining area, yung kanilang living room. Ayan. Tapos, after nun is yung kitchen, dining kitchen. Then, yung CR. restroom or yung CR. Then, may mirror. Ayan. Ayan. And dito naman is yung kanilang napakagandang bedroom. Ayan. So, eto, ang ganda, diba? Ayan. Cozy.
Tapos, ang napansin ko lang is yung interior design is more on aesthetic siya and retro. So, kung gusto nyo magaya yung design ng showroom na to, pwede nyo naman siyang ipagaya. It's around... Brace yourselves as we rise in North Luzon. Yan, so dito tayo ngayon sa showroom nila. Tapos ito yung living room. So kung kukuha ka ng gantong unit and gusto mo yung gantong design, pwede mo naman siyang ipagaya sa interior designer. Napaka-instagrammable ng loob ng showroom nila. Okay, sa bahay namin. So, ayan. Ito yung kamay Babe, ng kamusta ka na, babe? Ay, babe. Okay ba yung bagong bahay mo, babe? Oo, babe. Salamat, babe. Hindi naman ako ng bahay. Oh my God. May jowa ko na laki. Tayo sa kwarto, babe. Hindi tayo sa kama.